Ning tugura magaposo atong minabi karon alang sa dugang update nini si Christopher Navida ang hipi sa Gihulngan Police Station kabahin sa pagpatay sa iyang Deputy Chief for Operation na pinaagi sa phone spots. Superintendent, good afternoon sir. Mayang hapon. Good evening, sir, at sa inyong mga tagapakinig. Magandang gabi po. On the air po tayo dito sa Balitang Bisdak sa Cebu. Any update sa pagpaslang kay Inspector Gaboya as of this time, Superintendent? With regards dun sa, sa incident na nangyari po kaninang alas 10:20 ng umaga, pinagpapaano po natin na nangyari nga yung shooting incident in which nag-sustain ng gunshot wounds itong ating Deputy Chief for Operations na si Police Senior Inspector Gabuya, no? And then gawa pa natin siyang maitakbo sa hospital, but then declared dead on arrival na rin. Aha. Sir, anong theory ka dito? Kaninong handiwork ito? Allegedly sa perpetrated by criminal activity or group, or medyo malakas pa ang insurgency ata dyan sa bandang Gihulngan, sa Negros Oriental po, Superintendent, di po ba? Yes, sir. Tama po kayo na malakas yung insurgency dito sa area na Gihulngan City. But then, as a backgrounder, is early this morning at around 6:30 in the morning, is meron tayong na-receive ng mga information in which merong mga armed group na on board sa isang ambulance. Right then and there, conduct po tayo ng mga checkpoints dito sa area ng Gihulngan City. In manner dito sa tapat ng ating himpilan dito sa Gihulngan City Police Station. In which yung mga suspected vehicle na mention doon sa information is check natin. But then yung pinlockdown natin yung isang ambulance na isang subject doon sa nasabi na information is it turned out to be negative. So after nung incident na yun and then yung checkpoint operation natin is immediately nag-conduct po tayo ng information dissemination within the personnel of Gihulngan City Police Station, in which nabanggit natin yung mga planned atrocities from the New People's Army and then yung planned na harassment dito sa Gihulngan City Police Station. Nasabihan, yes sir. Excuse me sir, yung banta na natanggap nyo or information, saan allegedly galing yun? Through text messages sir or through intelligence report? Previous days, mga linggo na rin is na naka-receive din tayo ng mga information na in which hayagan naman sinabi ng announcement ng NPA that they will intensify the harassment, especially dun sa mga municipal police station, hindi lang dito sa Visayas, maging sa Mindanao and other part ng Luzon, in which nangyari nga. But then kanina yung information na nakuha natin is information coming from our force multiplier, no? So yung mga information na yan na receive natin is we cannot discount yung mga information na yan, whether or not positive or negative. Lahat po ng mga information na yan is binabalidate natin. Sir, ilang metro ang layo noon sa police station at yung karinderya or ano ba yun, coffee shop ba yun na tinambayan ni Inspector Gabuya po? Yes sir, actually sir, right after nung na-mention ko po kanina na information dissemination, no? At around 10 a.m. nung natapos po natin yung meeting is itong si deputy natin, si Senior Inspector Gabuya, is lumabas kasama yung isa nating personnel to take their breakfast dito sa isang cafeteria dito. Sa across the Gihulngan City Police Station. And then afterwards, yun nga po, suddenly na nangyari na yung shooting incident na dito sa personnel natin. So, sa lapit lang ng area noon, hindi na kaagad nakapag-react or naka-responde yung trupa natin upang habulin o hot pursuit yung mga salarin po, Superintendent Dibada? Actually, sir, sa dalawang punto, nakapag-react po yung personnel natin, maging yung kasama niya, no? Yung kasama ni Senior Inspector Gabuya. And then, few seconds, nag-react na rin po yung MRU natin, yung motorcycle riding unit natin. At the same time, yung patrol, no? Humabol po yun to
conduct yung hot pursuit operation. At the same time, tumawag din po tayo dun sa mga co-located municipal police station dito sa Gihulngan just to conduct yung dragnet operation natin dito sa mga assailant natin. Aha. So sir, it's more in a scale of 10, para ang suspitsa nyo ito, medyo insurgency related po ito. Hindi ito handiwork ng organized crime hodya or involved in illegal drugs na nabangga po nyo dyan sa Gihulngan. Actually, sir, dito sa investigation natin is tinitingnan natin halos lahat ng anggulo. But then yung mga information na na-receive natin these past few days and this early morning today is ipinagpapalagay natin din yung insurgency. At the same time, yung isa rin ang anggulo na dun sa mga na-aresto ng ating deputy in which siya yung nag-lead ng mga operation dito sa area ng Gihulngan City. Meron tayong mga inaresto ng mga personalities na involved sa RA 10591 then sa illegal possession of firearms and then RA 9165 sa illegal drugs. So kasama rin po yun na tinitingnan natin dito sa investigation. Hindi ba na you've learned your lesson? Kasi dyan, last year ata o 2 years ago, yung mga tropa natin na medyo nadali doon sa NPA at saka yung mga nearby municipalities dyan within your province, medyo malakas pa rin ang insurgency problem ho dyan, Superintendent. Yes, sir. If we can recall, no, yung sa last na chief of police ng City, in which nangyari nga po yung nagmaterialize yung kinandak nila na ambush. Not only yung chief of police but then yung mga organic personnel ng Gihulngan City Police Station. 6 po na katao yung namatay po dun sa incident na yun ng ambush. So, pinagpapalagay nga natin na yung hindi natin pwedeng ma-discount yung mga presence ng new people sa army dito po sa Gihulngan City. Superintendent, maraming salamat po. Sana po mabigyan ng hustisya itong pagkamatay ni Inspector Gabuya. Maraming salamat po. Magandang hapon po Yes, sir. sir. Opo, sir. Nakikiramay din po tayo sa family ni Police Senior Inspector Gabuya. Wala naman pong may kagustuhan na pangyayari pero isiguraduhin po natin na gagawin po natin ng lahat para nang sa ganun is mabigyan ng katarungan yung kanyang pagkamatay. Thank you, sir. Salamat. Salamat, sir. Merry Christmas.